Hey guys, welcome back to my channel. So for today's video, I will be doing another makeup tutorial, and this tutorial is my lazy makeup look. Ito yung ginagawa kong look guys pag may madali ang lakad tapos tinatamad ako ng makeup pero kailangan ko maging presentable. So bago tayo mag-start sa aking makeup tutorial, if bago pa kayo sa aking channel, if you haven't subscribed to my channel, don't forget to click the subscribe button at katabi niyang bell button para ma-update ka if meron ako bagong upload. First, mag-prep ako ng skin, and hindi ko, kahit nagmamadali ako guys, hindi ko ini-skip yung pag-prep ng aking skin. So kanina nag-toner na ako at nag-cream na ako. So ngayon mag-moisturizer na lang ako at magamitin ko itong Jeju Aloe Eyes from Fresh Skin Lab. So yan, lalagay ko lang siya all over my face. Ayan, ipo-focus ko siya dito sa may ilong ko guys kasi malaki ng pores ko dito para ma-minimize niya naman kasi malamig siya, so kinu-close niya rin yung ating pores. Then lagyan ko ng ating rest ng ating face. So hintayin ko lang siyang mag-set. So, after mag-set nun guys, pag na-set na siya sa mukha ko, so next, ang gagamitin ko is Quick Effects Lotion Mattifier. Siyempre, magpa-primer pa rin ako para mag-stay yung aking makeup sa aking face. Yan lang po ang haliyo guys. So, next guys, para sa look na ito, hindi na ako magpa-foundation, and ang gagamitin ko na is magko-concealer na ako. Ang gagamitin ko is itong concealer stick from Everbelena. Lalagay ko lang siya sa aking dark circles dito sa gilid ng aking nose, tapos dito sa gilid ng aking bibig. So, i-blend ko. So, next guys, hindi na ako so next, ang gagamitin ko is itong 2-way cake from Everbelena in the shade Oriental, and refill lang to siya guys, kaya maliit. So, ayan. Ito yung shade ko, Oriental. So, isi-set ko lang siya. Ayan, tap-tap lang para hindi ma-move yung nilagay ko kanina. So next guys is magkikilay lang ako. So magkikilay lang ako guys, ang gagamitin ko is this Fashion Brow from Maybelline. Pag nagkikilay ako guys, sinisimulan ko dito sa baba. Nilaline ko muna siya. Ayan. I hope zoom in natin ng konti . Ayan. Tapos dito naman sa taas. Ayan. Tapos bago ko pinafill in. Pero hindi dito guys, dito lang. Ayan. Fill in ko yung simula dito hanggang dito, fill in ko yan. Tapos i-blend ko na siya. Ayan. Kung anong matira dito sa spoolie natin, ito yung i-brush natin dito sa ating inner part ng ating brows. So, ayan. Diba? Kita nyo yung difference. Kaya maganda talaga pag magkilay. So gagawin ko yung kabila na akin. Ayan. So next naman guys, hindi na ako mag eyeshadow at mag-eyeliner. Straight na ako sa pagmamaskara.
And for the mascara, ginagamit ko is itong Hyper Curl mascara from also from Maybelline. Ayan, so, curl ko lang ang aking lashes, guys. Next guys, mag-blush and lipstick na ako. Ang gagamitin ko is itong Skin Potion, Dream Cream from Skin Potion. Ang gagamitin ko siya as my blush and lipstick. So, yan. Nalagay ko lang siya sa back of my hand. Ayan. Ayan. Tapos, kukuha ko ng blush. Blush brush. Tapos, kunin ko yung product bago ko siya ilalagay sa akin yung cheeks. As well as sa kabila din. So, i-blend ko lang siya. So, i-blend ko lang siya using yung powder brush na ginamit ko kanina. Ayan. Para medyo hindi na ako magkukontour guys para medyo natural naman tingnan. Then, lastly, lips na tayo. So, ito pa rin gagamitin ko. Ginagawa ko guys, dito ko lang nalalagay sa center pag gusto ko medyo natural lang. Yan, tapos blend ko na using my finger. So, tapos blend ko na siya using my finger. So yun guys, ito na yung ating final look. Sana nagustuhan nyo itong look na to, and if nagustuhan nyo talaga, don't forget to give this video a thumbs up, and if you haven't subscribed to my channel, don't forget to click the subscribe button at katabi niyang bell button para ma-update ka if meron akong bagong upload. So thank you for watching guys, and see you on the next